maliit ang pangkay ng Siyempre. sabi ko, mas maging protein yung ibarag yan, ang lakay niya. Agay! Liwanag yan talaga yan. Ako. Wala ka. Andiyan nung alakan mo pare, wala ko laki. Patuloy kayo. O, sabi ko sabi ko yun. Gumawa ka nito. Diretso. Iyang may po yung gamat ko. Hindi ba sa mga pare? Pero patuloy mo lang dito pa. Yo, 60 seconds ba? Yo, Oh, 60 lang, seconds lang. 45. 47. Nakita ba mo dyan? Malayo. Layo mo konti. Nakikita ka na nga eh. Oo. Tapos yung ano, yung ang pangit na pagkakuha mo dito.